Good day again mga ka-fix and welcome to my channel. Sa channel ko nga pala gumagawa ako ng mga computer related video and ngayong araw wala muna tayong basic tips dahil ngayon tuturuan ko kayo and syempre samahan nyo na rin ako kung paano nga ba maglinis ng isang system, unit or computer. And yun, bago ako umalis mga ka-fix, ito yung mga gamit or tools na makakatulong sa atin upang makapaglinis ng maayos. Unang-una, kailangan natin ng cross screwdriver and then eraser para sa ating mga RAM. Then yung thermal paste para naman sa ating processor. And then basahan tsaka mga brush na gagamitin natin para maalis yung mga alikabok. So, ayun lang mga ka-fix, and bago yun, disclaimer din mga ka-fix na yung gagawin kong paglilinis is talagang ginagawa ko na noon pa. And marami ring way or tutorials na matulong din sa inyo upang makapaglinis din kayo ng maayos. And syempre, ingatan nyo rin na ma-damage yung mga components at parts ng inyong mga computer. So, yun lang mga ka-fix. Let's go! So ayan mga ka-fix, nawala ng audio yung video ko pero ang mahalaga di nawala yung mismong video, kaya ginawa ko, nag-record na lang ako ng voice para syempre makapag-demo pa rin ako ng maayos at maituro ko pa rin sa inyo. And ayun, dami kong sinasabi kaya simulan na natin. So ayan mga ka-fix, ito yung lilinisin natin na system unit. Buksan muna natin yung pinaka-case ng computer. And then, ayan, makikita nyo sobrang dikit na dikit yung mga alikabok sa pinakababa ng computer at even pa sa mga components. And mga ka-fix, pag lilinisin na natin siya, alisin natin yung mga power cable, ayan, yung nasa fan, and then yung SATA o ATA, and maging yung mga power cables na nakakabit sa mga storage devices natin, sa motherboard. And then pagkatapos na naman nun, inalis ko naman yung pinaka storage devices. So ayan, sobrang dumi. And sunod naman nun mga ka-fix is yung power supply. Dahan-dahan lang din at iwasan natin mabagsak at maabunggo ng ibang parts. And then ayan, yung pinakasusunod ko na dyan halos yung fan, and hinuli ko na halos yung motherboard para di na siya mahirap alisin. Alisin naman natin yung motherboard, dahan-dahan tayo sa pag-i-screw. Iwasan natin tamaan yung mga capacitor, and syempre magasgasan yung printed circuit board. And then pagka wala na yan mga ka-fix, pwede nyo nang linisin muna yung mga parts. So ayan, yung hard disk drive, pwede kayo gumamit ng mga brush na maliliit yan para malinis yung mga sulok-sulok. And then sa motherboard naman, yan, inuna ko lang yung mga back panel, and then sinunod ko naman na yung heatsink and fan. So ayan, napakadumi ng heatsink, grabe. Kasin lang natin siya mga ka-fix. Ayan, umuo yung mga dumi. Tuyong-tuyo na rin halos yung thermal nyan. So ayan, wala na halos. And ayun, sinunod ko na rin yung pan, di na makilala. Kumapit yung mga dumi. So ayan,
yung RAM naman. Sa paglilinis lang ng RAM mga ka-fix, pambura lang, and then kiss-kiss nyo siya doon sa pinaka bronze na pin. Sa processor mga ka-fix, kuha lang kayo ng basahan para alisin naman yung lumang thermal paste. So, ayan, hinuli ko naman yung power supply para hindi na mahirap ikabit or linisin. So, ayan. Huwag yung bubuksan yung power supply mga ka-fix if ever na hindi kayo familiar. Baka may tamaan kayong capacitor or mahugot na mga wires. Pwedeng magka-damage or maging defected yung inyong power supply. So, ingat-ingat lang din. So mga fix, pagka natapos nyo na linisin yung power supply and na-screw nyo na siya halos, pwede nyo nang ibalik yung mga parts unti-unti sa motherboard. And syempre, dapat malinis na rin yung system unit case. So unahin lang natin ikabit at isalpak yung pinaka motherboard. Hindi mga fix, ingat-ingat lang din sa pag i-screw at pagkaabit ng mga screw sa motherboard. Huwag nating lalagyan ng madiin na puwersa, yung sakto lang talaga at dahan-dahan. Hindi ko na rin masyadong naipakita yung paglalagay or pag-aayos ng cables kasi medyo kaapusin ako sa oras nun, kaya medyo ayun, nagmadali na ako. So ayan, hinuli ko nang ikabit yung storage device or yung hard drive para hindi na hassle sa cable at madali na lang din siya ikakabit. So ayan mga fix. So ayan mga fix, bago matapos yung video na to, big shoutout sa mga bago nating subscriber and welcome. And shoutout din pala sa mga classmate ko, kala AR Torres and GM Morada. Shoutout sa inyo mga tolls, and shoutout din sa may-ari ng computer, Miss Hana Omilan. And ayun, thank you. And muli mga apix, huwag kalimutang i-like, comment, and subscribe. And syempre, share mo na din sa mga friends mo na nag-aaral pa lang about sa computer. Suggest din kayo and comment din kayo kung ano yung mga gusto nyo talakayin about sa hardware components patungkol sa computer. So yun lang mga ka-fix, kita-kits for the next vlog. Ingat always, and time out.